Hello guys! So welcome back again to Run Delicious Vlog. So this vlog po, mag-unbox po tayo ng item na galing po sa Shopee. So thank you po Shopee for this item. So ngayon po, natry po natin or buksan po natin kung ano pong laman ng item po na galing sa Shopee. So ganito lang po to dumating, so kaya mag-unbox po tayo sa ngayon. So tara, let's get started to open the unboxing from the Shopee. Let's go! So tara, ito na po. Ano kayang laman po ng itong box na to? Paano po to buksan? So, kailangan po siya ng scissor o ng good pen para makapit siya. Teka po muna. A few moments later. At, meron yung gunting. So, tara. Kupitin na natin. So, ito po. So, try po natin buksan paano po itong laman. So, fragile po siya. Kailangan ingatan po natin pagbukas. Makakasira. Fragile. At ito na po siya. So, ito pala. Ito na po yung nakalagay dito. Okay. Okay. So, next chip natin po. So, ay buksan po natin. Mag-unbox na po tayo. Ito na po. At malapit po siyang matapos. Hala, ang ganda! At ito na po yung unbox ko natin. Dragon speaker. Stentor stereo for gaming speaker. Ganda-ganda po. Redragon. Redragon speaker po to. Wala, ang ganda. Let's see kung ano pong laman. Wow, salamat Shopee. Redragon. Ang ganda. Let's try. Okay. Nakalagay po dito 2.0 channel 02 dual power button, red light backlight. Oh, red backlight. Ganda naman to. Oh, thank you Shopee. Thank you Redragon for this item. Ito po siya ang laman. Hello, ito na po. Ito na pong laman. Thank you po. Thank you po. Nandito na po yung item po natin.
Wow! Oh, thank you po talaga. Thank you po. Ang ganda po ng quality. Maganda po yung quality niya. Wow! Amazing! Amazing! Wow! Ang ganda ng item na to. Oh my god, this is amazing. Tingnan na po tong quality niya po. Mas parang mukhang maganda talaga yung Redragon speaker. Gaming speaker nga po to. Sa dito sa nakalagay sa box. So sa inyo pong mga gamer dyan, hindi po kayo magsisisi sa speaker na to. Wow. So, ayan po siyang okay. Try po natin kung nagana ba to. If kung okay ba yung quality niya. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Try po natin to kung gumagana ba. Thank you, Shopee! Thank you, Redragon, for this item. Na-receive ko kanina lang. Oh my god, this is amazing. Kita niyo po to. Okay po. Tingnan po natin. Yan. Oh, sige. Try po natin kung nagana ba to. Let's watch. So ito po guys. Natatry na po natin kung maganda ba yung quality niya. So, i-plug natin sa PC po. Let's plug to the PC para matry po natin kung maganda ba talaga. Lumalay pa po siya yung power niya. Nandito na po yung power niya. Oh. Kita niyo po. Sa material lang. Sige, try po natin ha. Pili tayo ng music dito. Pili tayo ng music. A few moments later. So guys, natapos na po natin subukan yung Redragon speaker na in-unbox po natin sa ngayon po. So, that's all for my vlog. So, see you guys for my next video. Baka may naman tayo another unboxing item. At nga po pala, thank you Shopee for this wonderful item na na-receive po natin. Thank you and God bless mga kalicious. Goodbye.